Sana all pusa. Lord, sana sa susunod na buhay ko, maging pusa na lang ako. Gusto ko rin yung maghapon ako natutulog, tapos malipat-lipat lang saan komportable. Tapos pag nagugutom ako, hihingi na lang ako, tapos kakakating ko na lang sila pag di ako pinapansin. Please po. Kain ka mo, Neng? Kain ka? Ha? Mo, Neng? Ito, Neng, oh. Oh. Ubusin mo yan.